Hello guys, welcome back sa aming YouTube channel, Tres Maria's Farm. Kasama ko si Dos ngayon guys. Ayan, ito yung mga garden ni Dos o mga papaya. Ayan, papaya. At saka yun doon sa kabila, yun sa unahan ay kamuting kahoy. So andito na naman kasi ako guys sa kanila, kila Dos. Nagpasyal-pasyal kan kasi. Ano naman ngayon, Mother's Day naman ngayon. Nagtambay-tambay kami dito kila tita. So ililibot ko na naman kayo sa kanyang mga tanim na mga gulay at saka iba pa. Ayan, ito yung laing. Ang ano guys, so, ang payat kasi hindi siya sa tubigan. At saka ito yung upland kangkong nila. Wow. Diba? Ang ganda. So pupunta kasi kami doon guys sa maisan. Mangunguha kami ng mais at kami ay magsasaing daw. Wow, ang cute pala dito. Hindi ko to napuntahan nung unang pagpunta ko dito. Di ko to nakuhaan ng mga video. Ito pa pala oh, may mga tanim pa pala sila ditong sili. Ang daming sili guys. Ayan oh. Yan oh. Wow. Siling labuyo ata ito. Ito yung sili na ginagamit sa Mang Inasal. Ito yun guys. So, tingnan nyo, ang ganda oh. Kaso lang ano, para siyang natutuyo na kasi super init po ngayon dito sa Kabikulan. So ito yung tuyo yung kalupaan. At ito ay yung sa ilalim ba yung ano ito tawag dito? Kamiging, burot, ewan ko, basta siya root crop na sa ano siya, root crop din to ano yung tawag dito sa amin ito? Yung pangalawa sa obe, yung parang obe siya, pero hindi obe yung laman niya. Para siyang obe yung dating niya. Kamiging or burot sa amin yung tawag. So ito pala dito, may kamuti din siyang tanim at saka dito pipino, diba? Yan may pipinong tanim pala siya dito. Kaya naman pala, yung layo-layo ng pinagkukuha ng tubig. Sa dulo may kalabasa. Ayan. Wow, may nakita ko dito guys. Wait lang. Ayun si Dos nangunguha na siya ng ano, ng mais. Ito guys kalabasa yung tanim niya at saka ito may ano, maliit lang na ano yung tawag dito, sayang nahulog na. Hindi nila nakita. Wow. Wow, guys, hindi nila nakita. Yung ano tawag dito? Makupa. Yun, makupa. Ayan, sayang. Hindi nila nakita na nalalaglag na pala yung makupa dito. Oh my gosh. OMG. Wait. So, ayan guys, hindi nila talaga nakita. Ano kasi to, yung tawag dito is minarkot. Yung mababa lang siya pero namumunga na kasi minarkot sila guys. Minarkot. Yan, yung makupa mamaya dadaanan ko ulit siya at kukunin natin. So ayan, mga patanim ni tita ito, makupa. Ang ganda diba? Kasi ang bababa pa pero meron na siyang bunga. Hindi nila napansin na meron na palang bunga, hinog na nga Yun ay sa dulo guys ay kalamansi. Ayan, kalamansi. Maganda kasi yung lupa dito guys. Kasi pantay na pantay. Masarap talaga to gawing ano, yung parang pasyalan ba? Magpatanim na kung ano-ano. Tapos mga bulaklak ganon. Diba? Tapos ito ay yung pomelo. Pomelo ba yung tawag dito? Mabababa rin sila guys pero namumunga na. Pero wala pa naman tong bunga kasi kakatanim pa lang ata dito. Pero mga ilang years nito guys ay namumunga na yan. So ayan, malawak din po yung lupa nila tita dito. Sa amin, mabuti sila dito kasi malapit sa kalsada. Yan Barangay Road. Sa amin talagang sa pinakababa pa dyan sa amin. Talagang malayo sa amin sa kalsada. So ayan na si Dos. Ayan na marami na siyang nakuha mga mais. Hello, shout out. Hello. So ayan guys,
kami dito. Nakabalot siya guys kasi masisira yung beauty niya daw. Si Dos na kahit saan pwede. Si Dos na kahit saan pwede dalhin. Ayan, pwede to guys dalhin Amerika. So andito sa dulo. Uy guys, ito pala oh, meron ka pang tanim dito. Ano to? Chico ba to? Yan guys, oh. Meron palang mga tanim na prutas dito sa ilalim ng mais. Ito po yung maisan ni Dos. Sila tito yung nagano nito, nagtanim. Si Dos lang yung taga-harvest. Hindi kaya sila magalit sa iyo. Inuunahan mo sila. Wala ba yung nangunguha dito? Kasi malapit din oh, sa dulo oh. Lapit lang. Oh, ano na siya oh, ano na siya oh, ano na. So, ang tawag dito sa amin, laya na eh. Yung dinadarang na lang to guys. Ala, bakit hindi nila bininta? Pang ano lang daw kasi, pang sarili lang, pang saing-saing lang daw guys. Ito po ay minarkot na pili. Ito oh, ayan. Minarkot na pili oh. Yan o, parang namumulaklak na siya. Tapos mayroon ding mga yan o, sa ilalim na dwarf coconut. Ayan pa yung pili o, sa dulo o. Tagaktak na yung pawis dito. So yan o, nagbabalat siya ng kanyang mga kinuhang mais. Tingnan nyo naman yung buhok ko. Ang daming tikwas. Ayan o guys. Yan po yung maisa ni Dos. Maisa nila tita, nila tito. Sila tito ang ano dito eh, nagtanim. Si Dos lang yung taga-harvest. Uy, nagtanim ako dito. Oh, nagtanim pala siya dito. Sorry naman, nakala ko hindi. Taga-harvest ka na ako. Ganda ng kulay oh. Yung tinatawag dito sa amin ito ay malitaka. Yung batik-batik na purple. Huwag ka daw magkamali na magtaka. Huwag ka daw magtaka. Kasi daw ito ay malitaka. So, sarap ito laga guys. Tapos hindi naman ito inisprehan, di ba? Ito guys, may pakinabang din to itong buhok ng mais. Kasi hindi naman to na-sprayhan, natural na natural, organic na organic. Ay nilalaga to guys, ginagawang tsaa. Kasi nakakatulong din daw to sa ano, sa panlinis sa urine. So ayan, yung trivia about sa buhok ng mais. Ang lawak ko, tingnan nyo. Kaso lang malapit na siyang mano ni, kailangan mano na to talaga. Ma-harvest na to kasi ano na eh. Na. Ano na, matanda na, laya na. Ibig sabihin ng laya guys, yung tuyo na iba. Yung magulang na. Yung tamang-tama nito kasi ito yun, tamang-tama. Yung yun oh, tuyo na talaga yung ano niya. Hindi na pwede. Yun oh, ito yung tamang-tama na oh. Kasi pwede pa ito isaing. Yun kasi parang ano na siya, tuyo na yung bunga. Pantanim na lang yun. O pwede naman ilaga pero matagal. Matagal siya ilaga. So ayan guys, diba? Kami ang Chris Maria at ako si siya si Dos. Pero ako pa rin yung tinatawag nilang Tres kasi nga ako yung pioneer ng aming channel. Ako yung may-ari. Yes, Maria. Ako yung may-ari guys. Sila lang ay ano lang. mga ano lang. Tauhan lang. Tauhan. Maganda. Maganda kasi yung lupa dito guys. Pantay na pantay at saka natutaba lang ang bato. Walang bato doon sa amin, malalaki yung bato. At saka napakalayo kami sa Kabihasnan. Nasa bundok. Tres Maria. Ang bundok ng Tres Maria. Parang pangit ang palda. Tinapos na rin. Yes,
guys, oh, tingnan nyo, oh. Ang kinis. Yan, ganda. So ayan guys, uwi na tayo. Ayan. Buhat-buhat na ni Dos. Ayan, tumako pa guys. Ayun oh. Dito pa yung tanong oh. May upo pa dito oh. Upo. Ayan oh, namumulaklak na oh. Ayan oh. Namunga na oh. Ayan. Diba? Ang liit-liit pa no. Wala pang bunga tong ano. Wow! Ayan. Nabidyan ko nga kanina ah. Tingnan mo. Tingnan mo oh. Ayan oh. Sandali. Sandali sa akin yung hinog. Oh my gosh. Sa akin yung hinog. Ayun. Pitasin natin. Kaon mo. Ay, wow. Ang sarap nito guys. Ay, hulog-hulog. Hulog yung isa. Ang Wow. harap. Mm. Parang urhod ito. Mm. Uy, yung buto nito. Kuha ito pati marisa. Kuha. Sandali. May buto niya. Pwede ito sana yun. Parang pati uod na kain ko. Harap. Ano man? Hindi pong punat eh. Wait lang. Wala akong lagayan. Pati, kuha pa karo. Meron pa? Ito, talaga. Huwag na. Bilad na yan. Ito yung bulaklak niya guys. O, yan ang bulaklak niya. Kapag magiging fruits na siya, magiging prutas na siya, ayan na siya. Yun. Sayang oh, nagkalaglagan. At saka ito, meron pang avocado. Ala, parang ang ano na ng ano ko. Ang labo na ng cellphone ko. Sayang, wala kami kasi. Ang init-init, masasaing pa. Tumambay lang kami guys. Mamaya uuwi din kami. Maglalakad na lang kami ng 2 kilometro. Yung bahay namin guys, nasa likod pa ng nakikita nyong mga niyog. Sa pinakalikod pa niyan. Malayong malayo pa. So ayan guys, thank you so much for watching. Salamat po sa lahat ng mga viewers, subscribers, at mga supporters po namin. Thank you so much. Ayan. Ito po oh, may barangay road. Yun. Bye. Thank you so much guys. So ayan na po ang mais na ating isinaing. Umuusok-usok pa. Napakainit pa, di ba? Ang sarap nito guys. Malagkit na mais. Ayan. Tara, kain tayo. Magmerienda tayo ng mais. Ayan.